kalangan ang laban ng tribal Jesus Christ. Ulimpangan po sa matay. Watay sa kanapan kami bisignesero. Dan katigayan ko po at umarusiya. Amen. Dami marami kung sa walang isa at ibalik. So, isuman-man ka, Martin. Sa aming puko, nagay ko yan, one parot na mamotso, mamotso ng brand na konti. Ngano ba? At kalau kita kapagay kita, Martin I. Isaac, saka Martin Akilbay Isaac, dia puko, sa Rabiyo, Kemudian juga nenek lakukan kami yang kini urusan sasro setelah on pintaras pasien neste pasien kasar ini ulanti kayo ka ulanti Martin taga Martin narapi nenek kabila es makin kritik harus kasih nakasar ng mga kultura. Ngano masih unit, ebide, kurang durasi ng asay taras ng masuwato. Kasi, iba na masasitagan sa tulong iba na. Sasir ka natin dito. Ngano mabukoto, kay Tiwin, gusto ko na kung sa taras ng sasir mula sa susama. Ngano masih unit.